Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnati ila yaumil qiyamah. Wa ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asama na ya tiktu. Tiktu tano. Banda sabab pakai ribet ubandingan tano napaganiro lagi yung kutua ayakin surat na sa yung kutua post bandingan na malutapan tuturuga, malutapan tuturatuda kada taturuga ini pengusubu kagi. Ikadua sebab, aku pakai sebab. Nah sebab sagi yang uto kaya saran ya akan ko komen ta, amiyag komen sa kebubayan ako niyan, masyaallah, o yaki kebubayan uska mambusi ko Allah. Oh, masyaallah. Iman to na ya bandingan tan nagyang ka iya kasuruyan. Giang kaya kasuruyan na lagi-lagi mo to mi aloy tano agi miyak kalala as sabab adi ikapakatutulo ka o niderudupa magariari tutunganaya sisiringan na sabab sa giang kaya kasuruyan na miyak kadakadakal ay ni kagudian so karumanian miyak kadakadakal ay ni kagudian so darudupa iyan so tunganay niyan, so pagarin niyan, so ginawa niyan, so siringan niyan, so classmate yan. Sabab sang ka iya, kasuruyan. Ay no sa manusia, na di niyan mainang ka, napidsang ko to kalalayaman o sabagi ko sabagi man to sa masayman to, nang kutwa kapasang yan, ikasuruyan. Andesan so kapasang yan, ikapmodul patrol, gyuti ba sa tanaro na pada? Bagua ba sa agyang ko to kap modul patrol dia uni observan niya sa komenta na upama kapagilain tan agyang ka iya kasuruyan sa ikwagamatan ng Islam na padaya ko mga ala idusa aya sabab akyabaloy niyan apada mga ala idusa na inaloy wallahu subhanahu wa ta'ala agyang utaka pakapambagian niran sa sangat asiksa amalipedes abagian o mga tao ang mga papasang ikasuruyan wailul likulli humazatil lumazah agyang kuto aki aloyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa agyang kuto hadithian at tigin man ito la yadkhulul jannata namam di na tigin makasul sa surga agyang kuto at tao anamam chismoso agyang kuto mapasang kapmodul patrol mapasang ikasuruyan na mapumagin ng katanwanan ayamala na ayama mapumagitong tanong nagi maginawa tanong ayama nagyang kaya kasuruyan nagyang ko tading kad ikapakatutugali na ako mga katero o mga tao saan ka mabinasa sa mga relationshipiran o di nagyang ko takapakapunta-pantagiran o di nagyang ko tuwa mapaya koneksyoneran naginan san kesuldi o di na san papakasulda gyang kutuwa kasuruyan ay baratian na pamakasakan na malayok ta duta lagi dagyang uta ibaratan ko paganya video malayok ta duta gyang ka iya layok ta mambuay katalota na soroyan na soroyan na sudia kan dia mi di kapakambit yara na Mia panutula kanun agyang kutuwa ngani na dia kan rakay kasuat o di nagyang kutuwa mga karibatan ka nasangkot akya panutula kuron sa iki Muhammad ibaratian na pianutulian ra kamambu layo kami pan kaan mabinasa so bitadi kang ginawa ya sakta dua sama no to na si Muhammad na suruyan na aya katerun wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kutuwa apaka makapambagian sa sangat asik sa salungan amawri na si sagyang ko to hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang ko to dinian kapakasul sa surga o dinian taubata o dinian pamangyari la sa iku Allah subhanahu wa ta'ala gi sabab adi tanurun di ikapamagusaya lagi dayaw miya normal ko mga tao lagi dayaw ditataguon o mga tao sa ginawairan agyang ko to kala ini adusa o pamakapamagitong tano agyang utakala yan idusa na subhanallah o punon kapantagya kapatay sutaw na kaya pantagan as iko kapatay amala akadustaan agi mala inya dusa ino pan maaloy agyang kutua kapakambagian o manusia sa sangat akasiksaan malipad sa asiksa o di nagyang kutua dinyan kapakasul sa surga
kanana nagutuos nagudalil sa giyang kutuwa pinggal bakyan na mala akadustaan. Giyang kutuwa din yan dinggal bakan na mala akadustaan. Agus iku hadith o Ibn Abbas, so Abdullah bin Abbas, amat anas Rasulullah SAW, na siyaga dan yan agiyang kutuwa dua timan Aqabah. Ilain yung manunto, siyaga dan yan agiyang kutuwa dua timan Aqabah. Oriyan yan na kuminwa sa sapak akayo, piyotulian sang kutuwa kayo, kuminwa sa sapak akayo na biyagi yan, na inis ka diyan sa agiyang kutuwa dua timan Aqabah. Mapitaro Rasulullah SAW, innahuma la yu'adziban, mata nagyang kaya dua timan Aqabah, na palayad na ya peringasaan, palayad na ya sisiksaan. O ma yu'adzibani fi kabir, na kanaba iya iriringa sa kira na batan tuwa miya makasala-sala akadustaan ka, o pamanadiran mainang ka, diran mainang ka. Agyong kuta paganay kuba na ayay sisiksaon sa isang kuta kaysi iron ng mga sahaba ridwanullahi alaihim, nagyong kuta fakana la yastatiru min al-bawl, igira ato minitis kanyan na didin sepeng o pamana mailing kad sa giyang mga kilidalalan agyang kuta kaptitiyan na kasasayanan niya sa mga binatang aapiad na pagpakailayron nakalilidaya sa iku mga mama agyang kuta din di kapanete din di kapanete sa giyang mga kilida karsada na apiad na makailayron amya kadagadagalataw na malap na nakadustaan agyang kuta lagi duto apiad di malakadusta nakagiging uta ad na siksa yan sang kuta kubur. Okay. O di nagyang kuta ng ma'am, nagyang kuta ikadua, nagyang kuta ng ma'am, as kanya suka suruyan. As kanya suka modul patrola. Na ayaw to sabab akyatag-on Rasulullah SAW sa giyang kuta duti man kayo ay niskadyanon na giyang kuta akyataroan yanon ala'allahu yukhaffafu anhuma malam yaybasa kalau atigin na malukiran makakap agyang kuta kapsik sa akiran sa dapan kagang wagyang kanan adutiman akayo ay niskadyanon na sumung tanong sa agyang kuto isa ko mga katiro mga salaf sa agyang kaya makapantag sang kaya kasuruyan karataan kaya kasuruyan subhanallah tigin manuto an namimatu min al-khisal adh-dhamimah. So atigyan suka suruyan na padko mga ulawla ang mga rarata tadullu ala nafsin saqimah makanggugunan na osa so makasisifat saya ang manusia na sisakit ang kutwa lawas yan sisakit ang kutwa puso yan wa tabi'atin la'imah nagumarata igwagwi ang kutwa manusia makasisifat si masyufatin bihatkil astar ayat tatagun yan sa ginawa na giyang kutuwa andemane kasawain yan andemane kasawain yan kung mga paawing mga karibatan o mga tao subhanallah basta ataw asuro yan na aya din yan di ipanamanaran na kailayan yan sang kutuwa paawing ka kailayan yan sang kutuwa karibatan ka kailayan yan sang kutuwa pemanutul niyan ipakarata kasi ko pangilaylayan o mga tao na inusuktan na panangilan tanwanan ugaid na kanabalangon kasuruyan na ba piya ka haram adna piyakay adna wajib kasuruyan adem man mapapakay kasuruyan adem man haram kasuruyan nagina ni tanuda tanusiya paganay kasuruyan gyung kutwa kaaluyang kakukuan paganay kasuruyan naging kuto an namimatul muharram naging kuto haram naging kuto dingkad ipakatutugalin an mga katero o mga tao saan mabina sa agyang kuto koneksiyoniran an mabina sa agyang kuto koneksiyoniran okay na marataanan haraman o bangka ipakatugalin asun duduya kakarumay atig asikarumang ka na lagi day o di na si pagaring ka na lagi day o di na si ginawain ka layok ka na lagi day bitadiyan piya manutulian na gipitero iyan raka makapantagr ka na miya binasang ka so relasyoniran subhanallah na suroyan ka modul patrol ka kapakaya o pa makading kataubatan na mambaungan ka agyang kutuwa o di na mambagian ka agyang kutuwa siksa yan sa alungan na mauri subhanallah kapadaya sa mga aladusa ikadua nagyang kutuwa an namimatul wajibah giyang kutuwa
paliugat akapamandutulang kaon, paliugat apakasuruyan kay barata. Ugay na kana basuruyan na mapembesatan usaya. Ibarat naging uta paliugat akapamanutulang kaon. Ibarat yan nam yang imbitir enga su talibuno. Yang imbitir enga su talibuno. Nam ya teror ka aging uta talibuno, ang buno na kan si fulan. Nakatawan na kapaman as si fulan, katawan na kapaman as si fulan, na kana ba o pamanak kana ba adin asal yan sa giyong kuto at talibuno. Nagukatawan ka asya ito na talibuno, pagkabinasa. Na pimbesan yan ito, akatawan tanwas kanyan na talibuno. Na kapakayo to at teroon ka sang kuto at tao. Kapakayo to at teroon ka sang kuto at tao, kaan makapananggila. Apitero aki ifulan ng bunungan yan kon. Na kapakayo to, wajib ito amatero kon. Kaan makapananggila. Ugay na may mga talibuno abenar siya ito, kamatagi ang benar rangit, o tag na di ka pa kayo bangang terwa. Di ka pa kayo bangang terwa. Okay, na may titud na talibuno siya ito, ago pagkabinasa siya ito, o di na tekaus ka niya, na pitero yan na pumadikawan suwalay ifulan, na pakaiktiyarang ka sa pagaringga, amay ka titud na gubna benar na siya kaya na tekaw, na pimbasan niya ito. Okay. Na, ikatlo klase na giyong ito akapapakay niyan, na siya ni mapapakay sa giyong ito siya ka di isuruyan ko ridu itanos iku agamatan o agama Islam. Siya ka di isuruyan ko ridu itanos ko agamatan o agama Islam. Ibarat yan na sundero ka. Mujahid agyang ko Muslim ka sundero. Agyang ko mga pagaring ka mga Muslim ro, mga mujahid na ayabad na kadakliran na sa pulusiran. Orayan yan na pero na kasaging uto mga sundero o di na saging uto mga sundero pero na kakira na aya kadakliran na miya kadakadakliran pemrak kasaging uto mga riduin ka o di na suruyan kasaging uto pagaltaniran kaan makataban sa mga Muslim na daden akarata uto mapapakayo to okay na so kasuruyan akalalayaman tano nagukamamasaan tano sa masayman to sa iko pagalatalatan ang giginawain di darudo pa melolololot naginan na haramanan akasuruyan. Haram ubang kadi pamangunduri so tao akataw na kabinasa so relasyoniran aguso karomanian o di na kabinasa so relasyoniran aguso ginawa inian. Ayapan ubasulok siyan o di na sa mga pagarinian kami binasang kasiran asa kaasuruyan ataw. Why? Pagkapulang ka sa tao as kaasuruyan ataw amay kalagi dito. Siya tanong sa mong sagyong kutuwa asbabul wuku' fi namima. Anto na isabab? Ino tanong to di manggulula agyong kutuwa kasuruyan. Anto na mga sabab pa iya? Anto na mga sabab pa kasuruyan? Ad na mga sabab o kasuruyan? Na, paganay asbab o kasuruyan agyong kutuwa ayan siya al-fardu fi bi'atin da'buhan namimah wal waqi'atu bainan nas. Pada sabab yan, agyong kutuwa sa tao na ayak kaya pakalaan yan ng kutuwa mga tao o di na pamilya aya didabiutan niran na kasuruyan kapmudul patrola na basta aginan basta asan makalasut tao o di nasan makalaswata na andin ni kapakalayan na kelayam sa giyang utwa kapmudul patrola sa giyang utwa ayamanan niya na kasuruyan lagi na imiya kalala sa bapian inuska na igira adin amiyalayang pamilya amiyalayam siran suruyan mialayam siran mudul patrol na di ka kiram kiswaswa. Oy. Opno ka paruna sa para nakasiran. Kadinyo main ka na miyak kalalaanan akadustaan. Oy. Ikadua na gyung kuto al-isaatu lil akharin wa iqa'ul idha'i bihim. Padpana sabab yan nagyung kuto kagya din kasiran di pratarataan. Marata aki pepantagan kakiran, marata aki pepantagan karakan, marata aki pepantagan kaki sa giyong uta tao. O batig alimo kon sa giyong uta kaya pamanutulong di kanabangon limo. Tepong kono to. Miya tempo nga su pagaring ka, miya tepo akong kana, miya tepo nga kaniyan pan. Ibarat yan na nirudupa. Na sa kamambu adaan ni kagi kalalayaman na tabita makasapulo. Sa kamambu adaan ni na adna miya nagka-issue sa giyang kaya mama na piya naman na marang nakamambuhi misampay sa giyang kaiya karuman niya nabubay. Nanto na resulta giyang kutua tiro na ka sa giyang karuman niya nabubay kabinasang kaagiyang kutua kapakan di darudu pairan kapakay makambunusiran kapakay makambulagsiran na anday sabab na sabab sa giyang kuta pinggalabak ka amisuruyang ka.
na ayam membuat kata engkau na bengka kapedi sagiang kota bebay alayo kadi kena bangun kapedi mia tepung askanian nagu mia tepung agiang kota mama na mia karata-rata ini sifat mia karata-rata ini apa parangayan ubang ka ini di masifat lagi dai ading ka di pakapagunduran sudu katao kaan mabinasa agiang kota relasyoniran na mia karata-rata ini penasabab yan agiang kota at-tadahuru bi mahabbatil mahaqqi lahu wa kasbi wuddihi pena miya kalala sabab yan naging wato kapa plastik o kap kebubayin kakutaw pamana plastik sububay kakutaw basta plastik sububay kakutaw mamantinap kebubayan ka ading ka bu pure up kebubayan ka matag kaben sebayan matag kaben pa plastikan na sabab to upamana sabab puta pepakatulod rekas sa dingka di kapakasuruyan dingka di kapakap modul patrola agi plastik sububaya kon kenapa benar kenapa pure ayang kutarap kebubayan kon umamantina sumising ako na benar ay na daani pagari ko ugay nagyong kuta kasising ako na ugyong kuta pakiiling ko na mamantinap kebubayan ka na palayad nuto plastik adad na benar YouTube sa kap kubayin ko sa kap plastik napakatulo dito sa o pamakaad na matero iyan ra kay kabina sa pagarinyan darudupa iyan lolutian tunganay niyan na pemanutul na kira to subhanallah na miya karata-rata ino kailangan na sukap kubayin ka ko pagarin ka muslim na pure kana baga di magi plastika pure ap kubayin ka sa pagarin ka muslim aya sa bapa ap kubayin ka nagyong to kabubalo niyan ang mapaparatian sa Allah subhanahu wa ta'ala kana bakagi kana baskan yan matay de o di na data mo yan o di na da ilmo yan natigka de di nga kebubayan sa pura bubay di kebubayan kas kanyan si ko kabubaloy niyan ang muslim okay sebut tanong ikapat nagyong ko to al-khawd fil batil wa fudul al-hadith litarwih an an-nafs padpana mga sabab pagyong kay kasuruyan nagyong ko to kalalayo nakasangkot to ribat na ugyong kuto kanggalabak sa karibatan kadustaan. Giyong kuto ading di kanggalabak sa karibatan kadustaan na papakatulod rakap na to sa dinga di kapakasuruyan. Okay, alagi dito. Badiyan panagyang kuto iqamatu rawabitin ijtimaiyatin ma'al akharin lakinnaha bitariqatin salbiyatin ala hisabi sum'atil akharin. Giyong ko tadinyo di ka timutimo penasabab yan giyong ko tadinyo di ka timutimo aya dinyo di ka timutimo na marata ka timutimo kang bekas sa dimapia o di nanganisan na miya kalala panuto sabab sa giyong ko to ading ka di kapakasuruyan sa iko paglatalatan o mga tao subhanallah padiyan panagiyong ko ta wujudul faraghi fi hayati al-fard fayashghal waqtahu bil hadith 'an al-akharin wa dhikri masawihim subhanallah ili distan say wallahu subhanahu wa ta'ala penasabab yan nagyang kutua igira mababakanti so oras ka na sayang ka o sara so oras ka sa gyang kuto salakaw ko mga tao ayang ka totulikan na so salakaw ka nagina ni miyak kalala as sababpan akap kad nagyang kanan akasuruyan ding ka katolik so ginawang ka ding ka kabagan sa oras so ginawang ka sa iko mga simba o di nanganisan ipanggalabak na ka mga paliwat ka aya matutulik ka na so salakaw ka ataw na papakatulod rakap na sa kababaloyin ka asuroyan padiyan pan nagyang ko to al-ghadabu lil intiqami min shakhsin ma gyang ko to kapkararangitir ka sa ayabunta la kapkararangitir ka nagyang ko ta bekas sa upakan na pakatulod ra ka panana sa kabaloyin ka asuroyan inusa ka na upama ka di patot kagi adna patot ay pseop na adna patot ay di pseop okay adna patot ay pseop lagi dayo pa mo miyalalim kaniya si iko ginawang ka kinwan niya sutamok ka uri nanganisan kapakayakuan ka suka benar ka uwi nagyong utaka sa op amarata nagyito hindi ka pakay ibarat yan na miyaman kus kanian adna karabong ka piyaman ko niya adna kambing ka piyaman ko niya so kambing ka giyan mo tagya paman ko niya ko kambing ka na kanaba iya bulong yan aba nga paman ko so karabaw niyan di kanaba gyuti ka sa opa batig kuan akan mamuso karabaw niyan nagyuti marata aka sa opa okay
Okay, na aya mapiakasaw panaging utakuan ka so kabnar ka makaukit sa iku agama tanong agama Islam. Sigat na ka makaukit ko mga dato, makaukit ko mga ulama tanong. Na ayam ya kalalapan asbab yan naging utadhaful iman fi qalbi namam wa adamul khawf min Allah wa nisyanu adhabil qabr wa adhabin nar. Giyang ko takalo bayniyan parateya sangkuta puso yan. Naging ya kalalapan asbab akap keadaan udi nakap kebaluinian asuruyan wa adamul khawfi min Allah da akalakyan si iku Allah subhanahu wa ta'ala wa nisyanu adhabil qabri wa adhabin nar nagukalilipatan yan naging kuta siksa sang kuta kubur naguging kuta siksa sa alungan mauri kalilipatan yan uto kadin nga katawan ubes ka niya siksa sa gyung kuta kubur ka upa mabuka katawi o manusia asagyang kuta din yan di kasuruyan na isiksa unuto sang kuta kubur yan na din yan uto pengululaan uban yan binasa sundaro dupa inus ka na pamang niyang karila sagyang kuta mga tao amya binasang ka sagyang kuta mga tao akya suruyanan ka pisuruyanan ka sumba pagalitan o karumai pagalitan on magari pagalitan on ginawaim pagalitan on layo siringan na napamang niyang kakira narila na uding kakira ni karawi mamang niya rila napamang niyang karila ko Allah subhanahu wa ta'ala ilang nganyan okay na aya din atarad binaru nga kiran mapamang ni arila aya pan sukarumai aso syaitan na aya pinakamala pinakamala kebubayan niya nagelabak nagyang kutadin yan di kapakang belaga ko karumai subhanallah ilidas tanurun Allah subhanahu wa ta'ala na aya pan uba yang kami apakang belag sang kutadin ka di ikasuruyan nagyang kuta karumai kami akan bagi angka sa mala akadustaan okay tumugalin tanong sa giyong kutuwa mga raradian maluy tanong sa giyong mga raradian ado diwa na ngari akam ba't sa giyong kutuwa mga raradian na giyong kutuwa tariqun musalun ilan nar alala na ya ay sung sa naraka jahannam na sa kebaya sumong sa neraka jahannam na suruyan na udi ka kebaya sumong sa neraka jahannam na genek kasuruyan na'udzubillahi min dzalik udi ka kebaya sumong sa neraka jahannam na genek kasuruyan kalalan na epsungu na ya basta taw asoroyan napsung sa giyang kutwalalan o ipsung sa iku neraka jahannam okay ikadwa na tudhkaru nar al-adawati bainal muta'alifin tudhki nar al-adawati bainal muta'alifin patsa giyang kutwa mga raradiyan pan na giyang kutwa pagpakabiyag sa apoy na gurido sa iko paglatalatan o didarudupa ang giginawai malayo-layo na dianan kapakay oy din kapakay ikatlo na tu'zi wa tadur pagpakaringa sa agu pagpakabinasa mga raradaya agiyang kaya kasuruyan wa tu'lim agu pagpakasakit ka sa tao wa tajlibul khisama wa nufur nagu Badsaging utararan yan na di makabubunos sa mga tao o di makapamagawatas sa mga tao sabab saging utaping galabak ka akasuruyan. Ikapat na tadullu ala su'il khatima wa tamsakhu husna surah. Subhanallah. Wa tamsakhu husna surah. Na tadullu ala su'il khatima. Padiyan panagyang kutuwa sutaw asuruyan na pad-araradiyan sang kutuwa ginawa niyan na mararani ases kanian kepantagi akapatay sangkoto amarata akapatay watamsakhu husna surah nagu lagi di kaliliwanagan abuntalian subhanallah lagi di kaliliwanagan abuntal utaw amapasang ikasuruyan upama na mailay nga saging utabuntalian na lagi makalilibutang makaririmurang odi ng aninsan ibuntalian kahit na tawa mailain ka na lagi do makasisindaw buntalian na adman na tawa mailain ka na ikalaka agyong kuta buntalian na kanabap mantig ka apangit okay na mailain ko nagyong kapakaya aya sabab yan nagyang kaya kapasangyan ikasuruyan na badiyan pa nagyang kuta unwanu dana'ah wal jubn wal dha'af wal das wal kaid wal malaq wal nifaq subhanallah una yan aya o mga rarata apaparangayan agyang kaya kasuruyan wal jubn nagugyang ko to katatalaw
talaw ka bes asa kasuruyan. Wad-dha'f naugyong ko ta kalubay, malubay ka bes asa kasuruyan. Wad-das naugyong ko ta kapakadada panas, makadada panas so suruyan na tao. Wal kaidi naugyong ko ta kabinasa, naguskan yan paniunayan o yung ko ta kapagpakabinasa wan nifaq naugyong ko to kamo munapiki. Subhanallah, miyak kada kalbes iraradagyang ka iya tao amapasang ikasuruyan. Padiampan ikan naging utang muzilatun kulla mahabbatin wa mub'idatun kulla mawaddatin. Subhanallah. Padararadian sagyang kuta pisuruyanan ka na pekeda sububaya utaw sa iko karomanian, sa iko pagarinian, sa iko ginawa inian sabab perka asuruyan. Sabab perka asuruyan na ini kagudian si karomanian, ini kagudian si siringanian, ini kagudian si pagarinian. Na ando man yang mambu idi ka pakala udusan ka isakay kaya sababan sa kaya paka pamagawa ta oposuira na sa asuruyan. Mata na suruyan na ya mala idusa. Ino saka ay mala nagyaginawa ko na pumagitungan tanwa ginawa tano. O ba't tano di ima pamanuto lagi yung kuta katawan tanwa maka pembibina sa eron sumagari-aring ginawa itu tunga na ya di darudo pa. Paano man naman nga ibang ka mapamanutul kami ya kalalab saya kadustaan. Na ikapito naging mutu'arun ala qailiha wa sami'iha. Giyang kayataw asuruyan na mababaliw ito paawing yan sa giyang kutwa din yan di kasuruyan. Oy, susuruyan na talaw. Mialoy saya asusuruyan na talaw. Na ikasyaw na tuaddi ila qat'i arzaqil akharin. Pagkasabapan ito atigin sa kapkapotol o mga riski o sabagi. Oy. Piuranan, ibarat yan na misuruyan ka. Na giyang ka iya dato, napsuka yan so maging ade. Nasabab sa giyang kuta kaya suruyan ka, asya kami suruyan sa giyang kuta dato, kapya manutul ka, giyang kuta upamana pia manutul umanga tao makapantag po dato na kaya sabapan utos sa dan yang kiran kasukay o di na dan yang kiran kibugan sa giyang kutuwa ipumbagay niyang kiran na di ba miya puto lagi ang kutuwa ipumbagay niyang kiran na sukay sabab para ka asoro yan na tumugalin tanong sa giyang kutuwa ando man ay kabulong itano si saktan na langon tano manusia, langon tano karibata, oy, langon tano upamana langon igira na dita kay nang kaagyaw ta ginawata, dita mapumagito nga gyung ta ginawata na batad hindi makanggalabak sa karibatan, kadustaan. Na inosakta ibarat naska kasugat sa gyang kay mga wasiat na mapiyar kay ni, apiyar ka malo masakit na mapiyar kay ni. Gibulong ka. Na sumong tano sa gyang kutuwa mga bulungin. Anto na ikakabulungin ka sa ginawang kasaki, baga ka nakasangkanan akababaloyin ka asuroyan. Hagiging kay asuroyan na matataat amyan piya-piya ang kuto at taam asuroyan. Kababaloyin yan asuroyan. Oy. Niya piya-piya ni taam adin yan di ka pamanutula. Matataam yan piya-piya yung kuto adin yan di ka pamanutula sa ang kuto mga paawing o di na mga kabinasaan ay binasan yan ko paglatalatan o pitanggisaan. Na anto na ikakabulungin kasan. Anto na ikakabulungin tano siya o pamakasakatano na ad na sakit tano lagi day na paganayron na tawiyatun namam bi khuturatin namima. Paganayron na pamamakinig ka sa wasiyat. Pamamakinig ka sa wasiyat as ka mapasang ikasuruyan. Kalo-kalo na makakuha kong saguna. Lagi day ang mga wasiyat, makapantag ko mga suruyan. Na pamamakinig ka on. Enus ka no na share niyo aya. O ba kalo-kalo na sa mga siringan niyo ang mga soroyan, tabita, makasapulo, naman nagira na yan, na malo makaganakagyong kutwa soroyan, sa dinan iga soroyan. Ikadua, kakabulong nyo na, istisharu azamati hadhihi al-ma'siyah wa annaha min al-kaba'ir. Kailangan na magda makaagiin na miyakalala ini akadustaan.
Anda ni kagdamang kon sa mala akadusta nagyang kutwading kad ikasuruyan na makapananggila ka suruyan insyaallah subhanahu wa ta'ala. Pad panabulungian nagyang tahifdhul lisan 'anil namima wa 'adam tatabbu' auratil akhirin. Pad panabulungian para makalidas ka sang kaya kasuruyan na geneking kang bebanog so paawing o salakaw ataw siya butaka genek ka bebanog sa paawing o salakaw ataw di kagya dakarakan masuat na tiga anto na mga dai paawing Ahmad Nur pamangilay na kan kamat amagad madarad na ki Ustad Ahmad Nur ka posta ka na kay mga paawing ka o di na pamangilay na ka ng mga paawing ka ini ka pakalangap mo sa madaklay ataw geneking kanan kasagina na kang geneking ka na insyaallah subhanahu wa ta'ala na pembeloy ka amasanggilan sang kuta kasuruyan geneking kaging kanan aka pamangilayan ka ko paawing o mga tao kabasta ataw adi mamangilay sa paawing o pagarinian daani beda katawan ka amiyang gelebaki pulan sa lagi dai beda katawan ka amiyang gelebaki na karibatan paawing inu ka di bebanuga inu ka pagisan anto ni sabab baray budi suruyan lagi dan genekinganan manundug sa giyang koto mga tao ubang nga di pa mangilubas sa mga paawingiran banga di pa mangilubas sa mga karibatan niran dianan ka pa kay basta adinganan genekan di ka pa nagsuruyan ikapat abulungan تصور خطر المصيبة التي يقترفها بإفساده للقلوب وتفريقه بين الأحبة kailangan na mapikir ka may imagine ka agyong utapad sararada pinggilabak ka asa ka asuruyan na sabaper ka na miya ka priduridus o malolololota sabaper ka na miya ka belag so karumai sabaper ka na miya ridus o magaryari sabaper ka na miya ka pamagawata so pusuiran na ay dapat takaw na sa kasuroyan o pamakasakan ay maridu agusi karumang ka mapia o di nasakan ay maridu agusi siringan ka mapia o di nasakan ay maridu agusutungan ka mapia na udir ka na mapia na di mamuanan mapia ko sa lakawataw na ganda kayo nga akasuruyan na nan ganun kinyo nabakop ka rin ikalima naging ko at-taqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala bi kathrati al-a'mal as-salihah wa taqdimi ridahu ala rida al-makhluqin yang kutu pepakaran itanong ko Allah subhanahu wa ta'ala pemakaran itanong ko Allah subhanahu wa ta'ala ngulalan sang kutu kapakapandakala tanong ko mga pipi agalabak tanong na makadakal sa mga pipi agalabak tanong insyaallah subhanahu wa ta'ala atulabus ikhlas agyang kutu ditanoron di ikang galabaka wa taqdimi ridahu ala ridal makhluqin na insyaallah subhanahu wa ta'ala na kada agyuto akababaloy o manusia asuroyan كده إن شاء الله سبحانه وتعالى أي كلام استشعار الفرد أن حفظ اللسان يعني النميمة يكون سببا في دخول الجنة كي لغن أمقدمك asataw asinia pian sudila iyan sangkoto kasuruyan na insya Allah subhanahu wa ta'ala na pedutu sabab sa kapakasuldian sa surga nanti di mabubaya surga sa kasuruyan baka di kebaya surga na ino ka di suruyan ino ka di pemudul patrola la syak dasa akal ka kebaya ka sumul sa surga na kebaya ka sumul sa surga na gnek ka suruyan siapang kaangkanan adila ka sa kasuruyan na pediam panabulong naging tataqiyatul iman bil ilmi nafi' wal amal salih ped panabulong agyang kutwa kasuruyan naging kutwa kapaka begerang ka ko paratiang ka gulalan sang kutwa ding ka di kapaganad sa ilmu sama na miyak kadda kala ulama tanu sa Facebook sa social media adi mamagusay sa ilmu na di ka pa kadaway da miya da kaswa ka da kapaganadan ka miya kadagdagal malagid so video o di na posta o di na kataya live na pakaswa kaon na padbis akapakabagar o paratiyatan no nagyong kuto akapakalatan no ilmu kana ba ya papalo na ka mga page nagyang kaya langwa ka kuadiman langwa ka suruyan na galabakiran langwa subhanallah o pa man ay papalo na ka page nagyang uta mga papasangi ka bubagala mga papasangi ka kuadiman mga papasang Allahu akbar
Ano man namang buhi kapag agad kasuruyan. Gitu ilalang agad na kagyang utama nga papasang ikan binasa. Ay lang agad ka na sa mga ulama sa kaya social media. Di ka pa kayo ba lang agad ka na kaya mga papasang ikakudiman. Sa kaya social media, mga papasang ikan babakbakla. Na, tumugalin da no. Pagpanabulong yan nagyang ito عدم السماع لكلام النمام الذي ينم به عن الآخرين. Basta adan apkeneg ka adir ka di suruyan. Oh, basta adan apkeneg ka adir ka di suruyan na ding ka din pemamakin ga. Dengan pemamakin ga. Dengan pemamakin ga. Kapda na habulungin. Angan yan ipkera di. Odi na basta adna makaw marakataw adi suruyan na ayang kambungte. Ilayan yung maso Imam Shafi'i rahmatullahi alaih. Apitero yan adam ya mo na sa katawa ma, hey Imam Peter fulan aska ko nalagi da nakirarangitan so Imam Shafi'i. Nanti kirarangitan yan. Aya kirarangitan yan nagyang ko ta meter on ka bining na sa kaming ka. Awgyang ko ta ginawa ya kan. Na, wad na pa ka marka tunay ini soroyan na ayang ambungte. Oy, udi nga karawan to mapalaka. Sagi nga nakababaloy niya na modul patrol na mbunguti nga ayat taman katero kapakabinasanan pakapulanganan sa tao na udi nga paman karuan terus sa marata na bangka pangi benari ka kebinasakan unya naskan wanderu dupa kebinasakan unya naskan wamlalot kebinasakan unya naskan wamageri eno sagi ka di mga mentay udi na sa makap mentay ron na susakan on na bangkarakan pamanutula dingka di ikasuruyan o baad na kebinasaan sa iko mga karuma ko o di na sa iko mga pamilya ko mga lulutakan, mga tunganayakan kamataan api ada uskapan mata pala ka nakatiruang uska sa marata siya buta no kadidin mapiap titun ko ipkaguda tawag yung kaya kasuruyan sabab sa kaya kasuruyan na di makambela-belag yung uta di patutuban di makambela-belag ha na kasi yaw nagyong uta tarbiyatul fardi tarbiyatan islamiyatan salimah. Pad panabulong yan nagyong uta kambiatang ako pagtao o di na kambiatang ako tao sa ikuwalay ka sa biatan o agamatan o agama Islam. Okay. Biatan o agamatan o agama Islam qaimatan ala al-adabi wa at-ta'alimi al-islamiyah. Asayang ka piagumbalay sa giyong kuto pianagumbalay sang kuta dedabiatan nago ini pangduong kakiran su agama agama Islam. Ibarat yan saka inaka nambiatan ka su mga wata ka sa giyong kuto mga pipian biatan. Na biatan ka su mga wata ka sa mga pipian biatan. Ikasapulo naging kuto ihrajun namam bi ay yutlaba minhu dhikru mahasin alladhi waqa'at alayhi an-namimah. Pag pinabulong yan, para makaganag kasuruyan, o di na, para di ka makabina sa agyong kutad, isuruyan, o mundul patrola, na, o pamaka, ayapi suruyan na niya, na si karomang ka, ibarat yan, na ayapi manutulan niya, si karomang, miya ka umarka si Dani, Dani, si man si karomang ka na, miya ka duway. Subhanallah. Tapi ito, na para dir ka makaradatan to, agyong kutuwa, mana kia suruyan rakau tau api apan benar ka benar suka suruyan benar api teruyan benar api ngelebekyan oke na sabab sagi mo ta Peter oka atiga si mister ka na miya aduy na miya binas agi mo ta neru dupa agi mo ta kia binaseran na mi suruyan nga mi mudul patrol ka baray budi mudul patrol na sagi mo ta kia mudul patrol ka tabita da pengilatang saya na sakamang buam ya kanagon na pedaki bulung ka sa ginawang ka para dir ka to makararad na panadata demingka udi na tanuding ka so kapye karumang ka so kapyen yan tadabing ka si karumakan na mapya si karumakan na lagi day si karumakan na lagi day si karumakan na pagabulong to sa dingkaon kikaguden kaupon aya pangunutan na kanagiyong ko ta ini suruyan ra kay daan ni tiga mata makadun lagi di ibsai adi to kapay away. Di ka pagay, kailangan ap kabulungan ka ginawang ka. Kailangan ap kabulungan ka ginawang ka saka siyongan o suruyan. Tabi ito, sakatan na panangilan tan aging kaya kasuruyan. Okay. Bata dilaboron sa mga babay, mga daani.
napakain nang gaan yuso mga layokyo sang kai akasuruyan kami akalala ini akadustaan na pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala kaya sabutan tanwaya nagukya ko ang tanong sa guna sa pemangnya ko kano sarila o baadan amya teruta saya amarata sa ikum mga suruyan ang mga budul patrol kahit na patot sangkay ang mga tao na ukaparo na iskaste pa na mga ngarirang ansyaran di mga ptero koreka taon tutad na pagulo pa sa giyang kaya mga suruyan na mga tao mas pagulo pa takiram na di mga tekaw kasi mga tekaw na ayaw buwa pamanakon yan ibarat na miyaman ko sa silapon sakan da ayaw buwa kaya binasaan subuso silapon sakan mga psibar ako ugay nagyong ko ta suruyan na binasaan ako niyan na binasaan niya puso-pusoakan na binasaan niya si fulan ako si fulan na miya kadang-kadang lip ka binasa suruyan na mas ip ka gudang na suruyan na digiyong ko ta tekaw na apya si itanubog kaya tago isa di nga balasangan ron Allah subhanahu wa ta'ala sa madakal amapya prilay ako niyo sa iyang ka iyakap kasandaga ni gira o di naging mo tadi ako ron di ka sa asatap pala ka niyo kapakay pa na o baka din pa ka sabar kaya yuta kakariduyo agusto pagaring ka siringan ka ginawain ka nagkapakay pa nambas ka sa maratan o ba di ka din pa ka sabar na malongon pakata masasatiman kaan mga ngandag suruyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.